Elmer Rose Montina. Ngayong hapon sa talan. Nay, happy 70th birthday. I love you. Thank you. Dapat inipin mo yung gift. Okay, next, Rhea Valentino. First of all, sorry, hindi ako marunong mag-Bisaya. So, mag-Tagalog na lang ako. Okay lang. First of all, Nanay, happy 70th birthday. Wishing you good health. And then, hope you enjoy this day. And we wish you all the best. And hope you like my gift from my heart. You can open it. Thank you. Okay, next, Jane Rose de la Cruz. Ngayong hapon sa talan, Nay, happy birthday. I love you. Okay. Next, yours truly. Me, myself, and I. Okay. Nine. Wala. Pero hindi ka gusto sa akong help. Hello, hello. Hello, sa. Happy birthday. But ano na siguro kung ano mo kami kapalangga kag subong as you celebrate your 70th birthday, siguro mabad ano man sa imo self nga mas palangga kag namon kung ano ang pagpalangga mo sa amon. I love you so much, Nanay. Happy birthday. Okay, next. Tita Lulette Martinez. Okay, sige. Proceed kita. Maria Shaika Jade de la Cruz. Ang unang nga apo ni Nining Ruth. Wow, thank you. Yaman. Kung binailuan ko ng tita mo. Happy birthday, Nanay, and thank you po sa pag-aalaga sa amin and kalamama po. Yun po, I love you from the bottom of my wonder heart. Wonder Heart. Wonder Woman. Okay, thank you, Shaika. Next, Tita Erna Silorio. Ay, salamat po kumari po palangga kita po. Ngayong hapon sa tanan. Nag-appreciate yung sound. Ngayong hapon sa tanan. Wala na undo. Ngayong hapon sa tanan. Ang mahambal ko lang kay kumari ko happy 70th birthday. Thank you. Sige, man.
Thank you so much, Tita. Okay, let's continue. Let's now brace ourselves with the 7 vintage roses. Like a flower that blooms and exudes its sweet scents and attract bees and butterflies. The celebrator will be formed on the 7 equally handsome gentlemen. These flowers also symbolize love, which Nanay Ruth has for her family and all people in her life. Let's start with Mr. Almer Valentino. Eh, wala kang music. Paano ka kasama? Si Malambong tadi. Iguana. Dalom lang yung bawas ako. Kinta na. Si Dalom lang. Si... Plywood. Ay, sa dalom si Babaw. Ay, tadi ko yung lagi. Ang garagabang. Dapat siya Dalom. Di siya Dalom. Nakapabaan na lang to. Nakap na lang to. Malambong ako ba? Balang-balang tako di ko. Kasi May lang gid ha kay nagka-trouble lang aton sa ito. Dapat ano mo ti sita. Nanay ti. Ipa naong na siya. naog na lang ko. Napit sila sa ruwas. Wala ka na.